Hello guys, magandang umaga sa inyo lahat. Ito si Mike, Mr. Typhoon Padua, ang inyong Senior Typhoon Specialist. Magkabalik sa ating tropical weather analysis. At ito po ang special coverage update sa super bagyong si BAVI. Isa na po siyang extremely catastrophic category 5 na system na yung linggo po, Hulyo 5, 2026. Ito po ang ating Tagalog version. Pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. At gusto ko rin pasalamatan at ating partners, ang 𝗗𝗶𝗶𝗺𝗏𝗶𝗺 at ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor 𝗗𝗶𝗻𝗶𝗺𝗏𝗶 at ang ating Honorable Vice Mayor 𝗗𝗶𝗀𝗶𝗺𝗏𝗏. Well, nagkaroon po ng Explosive Rapid Intensification itong system na ito at kitang-kita po natin sa nakalipas na 24 hanggang 48 oras. Ito po ay nagkaroon po ng pambihirang intensification na nakita lang natin kay Hurricane Patricia doon sa may Eastern Pacific na tumama sa Mexico. And then marami pang iba na mga rare events na nangyayari sa isang cyclone. Since na yon po ay nasa beginnings po tayo ng Super El Nino, nakita naman natin na gaano kalayo siya nag-form. At ito yung pinaka malakas na July na bagyo since 50 years ago. At nakikita natin na masyadong mabilis ang kanyang intensification. Okay? Kaya kanina, gumawa tayo ng intensification classification dito po sa system na ito. At papakita natin sa inyo maya-maya laman. So, umpisa natin itong latest sa ating GraphSat. Yan. Ito yung ginawa natin kahapon. At yan po ang Philippine Air Responsibility. Meron po tayong easterlies sa ating bansa but medyo tuyo ang ating panahon. Konti yung mga thunderstorms. Metro Manila lang at dito sa ibang parts ng Central Luzon may mga localized thunderstorms. The rest may mga thunderstorms din. But dito sa amin sa Naga at Bicol, maganda po ang panahon. For the rest of the day, may konting hangin mula sa easterlies dahil po sa isang high pressure dito sa may east of Taiwan. At ito pa lang yung bagyong si Henry, naglandfall na po sa may boundary po ng Northern Vietnam at katimugang China. Naging isang severe tropical storm po siya, 95 kph. And then in the next 24 to 48 hours, ito po ay tuluyan na po itong malulusaw at may embed po ito sa frontal system at bagamat nandyan pa rin concentrated yung habagat, kaya wala tayong na-feel masyadong mga ulan. Magandang panahon, sobrang init pa rin, up to 46 to 48 degrees yung ating heat index. But in the next few days, pag nawala na po ito si Maysak o Henry, ang kaulapan nitong habagat ay pupunta yan dito kay Super Typhoon BAVI. So, nung ginawa natin ito, based sa forecast, pwede siya umabot ng 260 or 280. At kahapon po, o kagabi, ito po ay naging isa na pong 260 kph na bagyo at naging 270. Ngayon humina ng bagya dahil kakaroon na po ng tinatawag na eye-wall replacement cycle ng bagyo. Once ang mga super typhoons nag-reach yung kanyang peak intensity, yung older eye-wall ay nihina, magsusuccumb, okay, may co-constrict siya, then may panibagong eye-wall mag-form. Then during that process ay hihina po yung bagyo. Okay, then after na palitan na yung lumang eye-wall ng panibagong eye-wall, mag-iiba yung eye niya. Either magiging pinhole o magiging mas malaki. And then yung kanyang hangin pwede ma-maintain o pwede pang lumakas pa. O mas malakas pa dun sa dati niyang winds. So, babantayin po natin na ito. I-observe natin kung ano mangyayari. But ang mga kababayan natin sa Guam, Saipan, Rota at Tinian Islands sa Northern Mariana Islands, maganda na po kayo dahil medyo po catastrophic po itong bagyong ito. Okay? At nakita naman natin for the past few months, dinaanan po sila ni Sinlaco and then here we go again. At hindi pa po tapos ang 2026. Okay? During the past Super El Niños, talagang common po ang area ng Guam o Saipan na daanan po ng mga super typhoons pag ganitong time na ito. And we hope na nakapaghanda na po kayo. Hopefully, bumilis masyado para yung impacts hindi tumagal. But yan na po, talaga nangyayari. Importante, maging resilient tayo, maging handa.
sa any eventualities na ibibigay nitong si Super Typhoon BAVI. At base sa kanyang track, hindi pa rin nagbabago. Ito po ay papasok na yung early morning ng Miyerkules, Hulyo 8, sa Philippine Area of Responsibility. So ito po yung PAR. Once na pumasok na po siya dito, okay, dito siya papasok. Bibigyan po ito ng local name as Inday. At hindi pa rin nagbabago yung kanyang tracking. Dito pa rin ang possible landfall niya sa may Taiwan. And nasa cone of uncertainty ang Northern Cagayan up to dito po sa may Okinawa. So, ibig sabihin, pwedeng mag-track po siya to the south, tawahan ng Batanes, or mag-track po siya to the north, dadaanan ang Okinawa o itong 𝗗𝗶𝗃𝗃𝗃 Islands. So, yan ang dapat nyo intindihin pag mayroon cone of uncertainty. Kapag pumasok yung lugar ninyo sa cone of uncertainty, threatened po ang lugar ninyo. Kasi pwedeng bumaba ang tracking niya. And kahit na dumanit po sa Taiwan, malaking kanyang sirkulasyon, pwedeng umabot po ng 1,000 kilometers ang kanyang diameter. Kaya talagang affected ang area nito ng extreme northerly zone. Paano naman ang Pilipinas? Hindi tayo directly affected ng bagyo, but yung habagat, dahil nasa wet phase po tayo ng Moderate Chilean Oscillation, pinakita ko na sa inyo nung last video natin, ang habagat ay medyo malakas. Yung hangin, para na rin tropical depression o signal number 1 ang lakas. Up to 50 or 60 kph. Ang bugso, magiging mas maulan sa western sections dahil sa habagat. Sa eastern sections, may ulan din. May mga padaan-daan pong malalakas na ulan. Pero hinto, pwedeng sumilip pang araw, then ulan na naman. Kasi nasa eastern sections tayo, pero kawawa po ang kababayan natin sa western sections. So mabuti maghanda, mag-prepare sa possible flooding and landslides na i-generate nitong system. As well as storm surge na pwedeng i-generate ng habagat. So yan po ang bagyong si BAVI. Expect natin within the next 5 days, papasok na po ito sa Philippine Area of Responsibility at sana humina. Ito yung sinasabi ko sa inyo, na in span of just 24 hours, ng early morning ng July 3, yan, pakita ka natin sa inyo. Ito yung hangin niya, early morning ng July 3. 130 kph, category 1 na bagyo. Tingnan yung ginawa niya. In just 24 hours, umakyat po siya dito sa 140 knots, from 70 knots. That's 130, naging 260 in just 24 hours. That's more than 110 kph. So yan tinatawag nating Explosive Rapid Intensification. Ginagamit tayo po, na rin po yan ng mga ibang meteorologists, but wala pong official term yan. Kaya tayo ay bibigyan na rin natin yan ng classification pagdating po ng rapid intensification ng isang system. So nag-try akong mag-compose ng classification yan at pinagawa natin sa AI. Okay? Kasi magaling sila magawa ng infographics. So yung idea sa akin, bibigay ko sa kanila. So ito po yung nilagay natin, XRI. Ano yung ibig sabihin ng XRI? Ito po yan. By the way, sa website natin yan, typhoon2000.ph, kung gusto malaman. Nandiyan yung mga summarized lang yung system, nandiyan yung status, kung ano nangyayari. And then ito po yun. Ito yung ginampost natin. Tropical Cyclone Intensification Scale, TCIS. Classification, how fast a tropical cyclone is steady, kung gaano siya kabilis na lumakas. Ito yung mga usual na steady intensification, SI, less than 55 kph in 24 hours. Normal strengthening or normal na paglakas niya within typical range. Then ito yung rapid intensification, equal or more than 55 kph 24-hour increase. Ito ang official meteorological definition. Now, extreme rapid intensification, hindi naman minsan nababanggit yan. So, ilalagay natin as ERI, 85 kph, more or less 85 kph in 24 hours. Exceptionally fast strengthening, mabilis ang kanyang paglakas. Much faster than the standard meteorological definition. And then itong explosive rapid intensification, ito yung ginawa ni BAVI, more than 100. So, gaya na sinabi ko, yung 24 hours niya is 130 kph.
Marami na akong nakikitang mga bagyo na nagkaroon ng ERI, but not this one. Bihira ang mga ganito. Gaya na sinabi ko, si Hurricane Patricia, ginawa yan. And ayun, ginagawa dito sa system na ito. Okay? So talagang mainit na po ang ating mundo. At lalo nagbo-boost sa fuel nitong mga systems nito para lumakas. So, rare explosive strengthening, pambihira po ito, but extremely dangerous and high impact potential. So, ito yung official meteorological term, rapid intensification, but itong ERI and XRI ay ginawa natin for descriptive categories or for communication only, para ibalita. Ganito ang paglakas niya. So, ito yung example. Super Typhoon BAVI 2026 underwent Explosive Rapid Intensification. July 2, TS lang siya. July 3, 150. And then July 4, 270 Super Typhoon. Strengthening in just 48 hours is have increase o tumaas po siya ng 180 to 195 kph. So, yan na XRI natin sa intensification rate. So, this is now one of the most remarkable intensification episodes ng isang super typhoon this 2026, and maybe still within the decade. Okay? Kasi Patricia nagawa yan sa Eastern Pacific. Ngayon naman ito sa Western Pacific. Okay? So again, this is only for communication purposes. Siyempre, yung official pa rin, yung mga weather agencies like PAGASA, but ito yung sarili nating gagamitin natin ito sa mga bagyo kasi ilalagay po natin yan dito sa ating website. Ito po yung ating website. Ayan po. Baka maglagay tayo ng ano dito, intensification. Let me see. Ito. Intensification scale. TCIS. Tropical Cyclone Intensification Scale. Sa ating website. Lagay natin. Intensification scale. TC Intensification Scale. Lagay natin dyan. XRI. Tapos may link papunta dito sa infographic. Para at least alam niyo kung nagkaroon ng rapid intensification itong system na ito. Okay? So, yan lang po yung galing sa atin. So, at least nakatulong tayo sa publiko pag may mga ganitong weather system. Ito yung easterlywave.com, latest sa satellite loop nitong si Super Typhoon BAVI, at napapansin niyo parang numinipis ang kanyang convection, yung kanyang circulation. So, assign, nagkakaroon na po siya ng eye-wall replacement cycle. Ito po yung Guam. At ang kanyang tracking ay papunta po dito. So, yan po ang track dito siya dadaan. So, mag-prepare po mga kababayan natin dyan sa Guam, Saipan, Rota, Tinian Islands. Alam natin, marami mga Pinoy dyan at nanonood rin sa ating video analysis. Ito ang satellite loop mula sa weathernerds.org. Ayan, kita ninyo. Nagkakaroon na po ng moat in between the eye walls. So, assign na magkakaroon siya ng eye wall replacement cycle. And habang nangyayari yan, hihina ang bagyo. At yan, pwede siyang ma-maintain yung kanyang lakas o pwedeng lumakas pa lalo. Kaya yung forecast ay mukhang hihina muna tapos lalakas naman. Pero within the super typhoon category pa rin siya. So, ito yung Pilipinas. Malayo pa yan, 2,000 kilometers away. But ayan na po siya, napakalakas at medyo lumalaki ang kanyang sirkulasyon. Yan ang past 24-hour loop. Medyo nag-slow down siya from 19, na yun 11 kph. But pagpasok niya ng power, bibilis na naman. Hopefully, mabilis siya para tumagal, hindi tumagal yung epekto ng habagat sa atin. So, yan po ang kanyang tropical storm force winds. So, delikado po ang Batanes, Babuyan, Cooper Islands, and Northern Cagayan, Northern Ilocos Norte, dahil yan po ang tropical storm force winds. Ito yung severe tropical storm force winds. Ito yung hurricane or typhoon force winds. So, tayo ay mga 20 to 50 kph lang dala ng habagat. Lalo na pag nandito na yan sa Huwebes, Biyernes at Sabado. So, na yun, hanggang Miyerkules, okay pa po ang ating panahon. May mga thunderstorms sa hapon gabi, may mga passing rain showers, but hindi pa po yan part ng bagyo. Part yan ng easterlies or northeasterly wind flow. Okay? So, yan po, dadaan po siya dito sa Guam, early morning of Monday, at mukhang babalik siya sa 260. Kawawa naman ang kababayan natin, sana hindi na mangyari yan. Sana humina o
I hope there is some miracle na gawin itong system na ito. Anyway, ito yung track ng lahat ng Asian agencies mula sa ating multi-tracks ng Typhoon 2000.ph. So yan po, 140 knots sa JTWC o 260 kph. The rest are still an extremely powerful system. In Japan, 105, 110 knots ang pinakamataas kanila. So lahat po blended, lahat nag-agree, dito siya dadaan. At papasok po siya ng Philippine Air Responsibility. Ito ang power line. So, okay, dito yan. So, papasok po siya dito. Pumasok po siya dyan, bibigyan ng local name as Inday. And then, ito yung track ni Maisak o ni formerly Henry. Naglandfall na rin sa may boundary ng Northern Vietnam at Southern China bilang isang severe tropical storm. Okay? Lumakas din po siya at steady rate, steady intensification. So, yan po. Diyan po siya naglandfall. At nag-cause din ito ng malakas na hangin dyan. Tropical storm force winds. And then, ito yung tinatawag nating sea surface temperature. Kung nasaan si BAVI, talagang napakainit. Okay? Nasa temperature yan ng 29 to 30 degrees. Talagang it will boost the storm to intensify. And then, ito yung oceanic heat content. Ang bagyo na yon, kung ipa-plot natin, ay nandito. Diyan po siya. So, ang forecast ay mukhang dadaan pa po siya dito sa area na ito. Talagang mainit pa ang mga dadaanan niya. So, hopefully, sana lumamig. Dito kasi medyo malamig ng bagyo, kaya hihina na dito ng unti-unti ang bagyo. And then, ito yung tropical cyclone heat potential. Similar yan same sa oceanic heat content. Pakaya naman pinapakita. Talagang mas mainit siyang lugar. And then, ito yung vertical wind shear. At kitang-kita po na favorable po for development ang isang bagyo. Kaya tingnan yung mata niya. So, walang pagtaas ng wind shear. But later on, within the next 5 days, baka tumaas ang wind shear dito. Dapat kasi ganito yan para lumakas siya. Okay, observe natin yan, wind shear. Ito ang multi-model tracks. Nandyan yung AI at physics-based models. Yung mga DASH, yan po yung AM models. Kasama po ang Google DeepMind, GDMI, and Google DeepMind. So, lahat nag-agree within the next 4 days. Magkadikit sila. So, dyan po yung dadaan. Pagdating dito, magkakahiwalay. Ang iba, pwede dumaan sa Miyako-jima at 𝗗𝗶𝗿𝗶𝗺𝗃 Islands o Ishigaki-jima. Ang iba naman dito sa Taiwan. So, wala naman pinapakita sa Batanes o Northern Cagayan. But still, we are going to observe this dahil 4 to 5 days pa po yan. Hopefully, hindi na po mag-change. Ito yung Google DeepMind tracking. Cat 5 po siya. Yan. And then, mukhang may kasunod pa. But, highly uncertain pa po yan. Babalikan natin yan pag patapos na itong bagyong ito. Hopefully, hindi naman po affect sa Pilipinas. Ito ang model intensity forecast. So, sa ngayon, nandito po siya. Majority of them, ang forecast ay nandito sa area na ito. So, may pwedeng ma-maintain na lang category 5 at hihina na siya within the next 5 days. But meron isa pa rin dito na outlier. Pinapakita dito na aabot pa daw ng more than 270 kph. But isang modeling yan, yung ECMWF wind model. Okay, and then we have here the multi-model diagnostic comparison sa bagyo. At tingnan natin ito. So, yan. Nandito na po siya. Ang intensity forecast is still either pwedeng na ma-maintain o hihina. So, the reason behind that is tataas na ng bagya ang wind shear. Pagdating ng araw ng, let me move this, July 8, ito yung time na papasok po ng Philippine Air Responsibility ng bagyo. Ito yung time na nasa loob na po siya ng PAR. Itong area na ito, medyo tumataas ang wind shear. So, kaya ang forecast ng JTWC, baka hindi na siya super typhoon pagpasok dyan. Pero kung Pag-asa, 185, yung DOST-PAGASA, 185 pa rin, baka upgrade pa rin nila o maintain bilang isang super typhoon. Okay?
So, yan po ang kalagayan ng bagyong si BAVI. Okay? Palitan natin ito. Okay. Ito naman po yung wind forecast. Para makita ninyo kung anong itatrack nitong system na ito. So, ngayon, meron tayong northeasterly wind flow sa Bicol region o easterlies. Ayan. Pagdating dito sa 8, ito yung pagpasok niya ng Philippine Air Responsibility. Pansinin ninyo, nag-shift na tayo sa northwest at westerly wind flow. Ang Southern Luzon, Visayas, Mimaropa at Visayas at Mindanao. And then, pagdating ng Huwebes, meron tayong epekto ng habagat. At pwedeng umabot po dito ng ang hangin po dito, based na nakikita natin. Kumalaw kasi ito. Yan. Kita niyo dito yung hangin ay umaabot ng 50 kph. So expect gustiness up to 50 kph. Sa Huwebes, Biyernes, hanggang Sabado at Linggo. And then Monday, July 13, 14, pahina na po siya. So yan po ang forecast for next weekend. Kasi yung bagyo maglalandfall daw sa may northern Taiwan. Alam natin ang forecast nito is 4 to 5 days pa po. Baka mag-change pa po yan. Okay. Now, yung ulan naman, ito yung 24-hour rainfall accumulation forecast for the next 5 to 7 days. So, na yun, okay pa po ang panahon natin. Pagpasok niya ng PAR, yan na po yung bagyo. Yung ulan po nitong bagyo na ito ay more than 100 to more than 200 millimeters. Since bibilis ang kanyang takbo, hindi tatagal yung malakas na ulan. But sa Wednesday, may mga thunderstorms na dahil sa habagat ang Western Visayas, Mimaropa at Western Mindanao. So Huwebes, kakaroon na po ng mga ulan dito sa may western sections ng Mindoro, Palawan, Panay, Negros Island region in Western Visayas, Sulu at 𝗗𝗶𝘀𝗃𝗏 archipelagos, Western and Southern Mindanao dahil sa habagat. And then sa Friday, affected na rin ang western sections of Luzon. So we expect rainfall of 24 hours up to 100 millimeters or more. Mas mataas pa dyan. So delikado or threat of flooding sa Occidental Mindoro, Western Visayas, Negros Island region, Sulu at 𝗗𝗏 archipelagos, western sections ng Central at Northern Luzon, Ilocos region, Cordillera Administrative region, pati dito sa may Western Batangas, Western Pangasinan, Cavite, Bataan, Batangas, Metro Manila kasama rin. Okay? And Bicol region, may mga padaan-daan na ulan. And then, yan, habagat na yan, mag-persist hanggang, let me move this. So, beginning July 10 hanggang July 13. Although sa 13, nasa may Western Zambales, Pangasinan na lang yung habagat. July 14 and 15, nag-recede na po dito sa may West Philippine Sea itong habagat. But may konting mga ulan pa rin sa area po ng Ilocos provinces. So yan po ang pagandaan natin, yung epekto ng habagat, yung mga pabugso-bugsong hangin dala itong enhanced na habagat. Now, ito yung wave heights. Wala na akong masasabi dito. Talagang maghanda lang po tayo. Kasi ang buong Philippine Sea, west or east, ay maapektuhan po sa pagkalaki po nitong sirkulasyon ng bagyo. Magbibigay pong mga malalaking alon from 2 to 3 up to yan ito, 6 meters. Pero kung nasa bagyo po kayo, nasa 10 to 13 meters po yan. Ganyan po kalaki. And then, pag activate ng habagat yan po, kakaroon din ng wave heights up to 3 meters. Sa inland waters ng ating bansa, Sulu Archipelago, up to 2 meters. So, malalaki pa rin yan. At mapanganib po sa lahat na sasakyang pandagat. So, avoid muna pumalaot between July 8 hanggang July 13. Although sa July 13, 14, and 15, nandito na lang po yun sa may West Philippine Sea, mga malaking alon up to 3 meters. So yan po ang balita natin sa mga alon, sa mga fishermen at sea travelers.
wag muna pong padaanan muna natin itong bagyong ito. Okay? So, yan po ang pinaka-latest natin sa bagyong si Bavi. Soon to be Inday. Pag pumasok ng PAR na yung Miyerkules, July 8. So, paghandaan natin ang epekto ng habagat. Lalo na po sa kanlurang bagay po ng ating bansa. Expect natin beginning Wednesday or Thursday until July 11 and 12. So, we'll keep you updated every other day habang nasa labas pa ng PAR, and then magiging daily na po ang ating YouTube update sa bagyong ito pagpasok ng Philippine Air Responsibility. Hopefully humina po siya dahil mukhang lalakas ang wind shear between July 8 to 11 at yung oceanic heat content medyo lalabig ng bahagya. Hopefully sana hindi na po siya ganun kalakas. Okay, ito ulit si Mike Mr. Typhoon Padua. I-pray natin mga kababayan natin sa Guam, Saipan, Northern Mariana Islands. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Maganda po kayo. Dahil ito na po ang pangalawang bagyo na naman after Sinlaku na dadaan po sa inyo. Please take all necessary precautions. Again, thank you for watching our channel. God bless. At good night. We'll see you again in the next couple of days. Thank you so much for watching.